Lalay lang. Wala pa tayong panalo eh. Tayo ulit. Ha? Tayo ulit. Ano ulit? Sige, sali din. Yan natin bagong. Why? 4-5, Ella, Vivi, Veronica, Lexi. Ella, Vivi, Veronica, Lexi. Iwan nyo kayo? Grabe kayo. Wala ka na, masarap maglaro. Court 5, Ella, Vivi, Phoebe, Veronica, Lexi. Yes, sarap sa tenga, no? Okay. 7-1. Bakit kasi may accounting firm na? Wala lang dito. Wala kasi walang ito. Hintayin ko na lang sila lahat mawala. Nandito ba ito next Tuesday? Sa Thursday na. Thursday na naman. Thursday na lang. Malapaan ko siya. Thursday na Kailangan lang. pahiyain mo na ito eh. Oo. Naiyahan niya ako nung kailangan. Pero home court ko yung home court ko yung Home court. Pumunta naman ako sa home court nila din. Ikaw man home court. Ay, sorry naman yung home court niya. yung pala, siya yung endorsement. Sino? I am Gab. Ang kapal. Lahat ng video ng papa ko sa Instagram. Katakin lang yan, wala silang lahat. Ako lang yung Wala yung kailangan. Wala yung sports ko. Sorry, pre. Oo, sabi namin. Adventure daughter. Adventure daughter. Court 1, Chen, Pao, Mark, Tita, Court 1. Baba mo. Susunod na tawagin ako. Best, basta pa. G. May pamilya. One.
boy! Gelato, gelato! Bros! Malakas kayo. Sino kasama niya sa akin? Sino partner ba ni Glenn sa Twitter? Ako. Ay, ikaw! Ayaw! Kaya ba natin? Susi ko! Lana! Oh my God! Susi ko! Kuya, ay, Okay. Lista ko na. yes po! Pinapaalam ko lang, partner. Pinapaalam. Wala na susi ko. Lana! Ay, hindi na siya. Oh my God. Sana ko yung joke dalawa ng magpilas. Paano sa ano lang? Oh my God, thank you. Sabi siya eh. 7:14. Palis pa talaga ako. Go lapitan, bro. Ha? Ano ba last game ka na kanina? Court 4, Mio, Regan! Tosh! Mio, Regan! Ano ba last game ka na kanina? Ikaw? Diba sabi mo ako din, last game ko na. Ulul. Maga pa. Sulitin ko to. Nanalo ka, no? Kaya mo umalis. Nanalo ka. Gantay ka ng talo. Ganda ako ng... Pero magantay ako ng lose, kaya pa ako umalis. Tosh! Tosh yo! Alat din. Tosh! Kaya na pa siya na ano. Bye. Bye. Dito ka pala. Bye. Birthday ako pupunta. Birthday ako pupunta. Hello, sabihin mo. Hello, I'm Gigi. You say. You say to the vlog. Ano? Yung bago. You should be careful. Lunchbox na yun. Ow! That's how you okay. So did you see the strategy now? That's so exciting. You can watch the movie very well. Selection round. That's good. That's good. Interesting. Panoorin natin na sila. Kaya madali kang magamit. Sabi daw ni Mika next time daw, di daw siya magsa-sign up until makita daw ni mo. Bakit may bola nyo? Hindi na wala yung init ng laban eh. Ito mga bola bro. Saan kayo?
Saka nagtatanong eh. Saka nagtatanong. Pag-join pala yung mga nakikita, no? Part 6 is open. Sino ba sa part 6? Sino to? Si Jen, si Miguel. Kailangan pa dalawang kami. Jen, Miguel. To open. Yes, Romel, nakalista. Romel, do you want to play court 6? Sige, si Romel. And then one more person. Jen, court 6 kasama ni Romel. And sino pa? Si Miguel. Miguel, court 6. One more. The boy you want court 6. Yung nakalista pa siya. Go court 6 na kayo. Okay mo. Nahanap ka pa isa pang person. Mali! You're not nakalista? You're on court 6? Paano mo kasi naman lista yun? Laro ka na muna. Hindi ka na matapos. Si Glenn! Gusto mo mag-court 6? Kailangan ng kalaro rin na Jen, isa. Okay. Ayun pa din. Glenn! Kung may nakaset ako. Ay! Ayaw nga, no? Sayang. Wala. Hindi gagalaw yung court 6. Kasi kilaruan ko na sa Sure ka? Sure ka? Sure ka? pang-apat pa naman. Nice! Okay, Endo! Tayo pa natalo. Hindi, sa... Huwag kang matras. Ay, Kuya Glenn. Hindi ako din yun. Sorry! Pareho kayo. Pag minsan nagsiserve lang ako. Kaya magsabihan kayo. Before pa lang mag-serve, na may muna. O baka Ano ba kasi? ay, sorry. Jen, may bola na si Enzo. So, pag-rasa ito kami niya. Yan. Dahil na sila, part 2. Eh, gusto ko ng jungle.
Mika, Chad, Ana Mayra, Court 2. Mika, Chad, Ana Mayra, Court 2. Uy, tama. Magaling. Court 3, libre. Court 3 din. Yan, yan. Yan. O, Court 3 kayo na, Josh. Hindi siya lumano na. Ay, Yes, invest Nagre-rent friend, na Alvin. CB. Mag-ano lang kami. Sige. Alvin ba siya? Di ba Alvin?